Grabe na yung panahon ngayon ba? Hapit na sigurong katapusan. Ang Ukraine o Russia nagkagubot naman. So, kailangan dito mga nandang kasi umabot din rin na pas dito. Kapatay ka sukul pero matod pa ni Manny, malakas do ang loob natin. Kaya tapos pero sa mga gamit, mga equipment na to, minus kay ka minus. Nang sukol tag binubata ni kanang Wag patas lang sira ang buhay mo. naman kay kasukol. Ayaw, Paul. Ayaw, Paul. Sa mga ndang tanaw na tas TV sa mga mayong balita. Naraw, grabe grabe na bomba Sana lang kung diri nas Pinas. Oo, siguro kay ta. Oh, grabe kailan ba no? Ipaita silang kaimtang dito. Oh, grabe mga tangki So sa ato diri wala jud. Grabe kinis Putin ba isog jud kay ni ba? Oh, isog kay gnaw. Grabe Uya sa Ukraine Grabe. Yung taon kailan mga sundalo kita sila patilis titulo siguro ito anong balaya buak yung sa amin grabe kayo Putin grabe Putin Grabe yung ipangitabo sa Russia o Ukraine ba? Simuabot yun na diri sa ato ba? Kailangan dito mga ndam. Militan ni baliwalaon. Ayaw, Paul. Bata pa mo, Paul. Bida na kasi muna ni mugna sa World War 3. Ayaw sa taon pero hindi man ta magpakwan ginangandam naman sa ta. Ayaw, Paul. Ayaw, Paul. Kailangan kita pa may simuabot na karon mangandam dito daan. Ang gamon ito na itong kaugalingon para tagat ng mga kaspanon. Andam ta, abi pala di taga pangandam, di ba? Andam din talaga. Kailan mo kasayop ani din ng Pinas? Ayaw, Paul. Ayaw, Pas Paul. andam Bata pa rabing mo, kemi. Paul. No? Oo. Ang gubat mo na style, no? Pero si Dao Mingso. Yan sa. Rambo na yung style. Si Torin yun, di andam. Andam ni. Andam ka na. Di pala. Sa tagalain nasod mo, kami yung andam yun, miyo, tanawa. Diba? Andam na kayo, mi. Diba? Ano din, nanog ka ng kwan. Hindi kaya lata sa mga kwan mo, sindalo sa gawas. Andam na kayo na. Ayaw, Paul. Ayaw, Paul. Tingin Ayaw, ni Paul. David. Tite, yun mo ba? Tipay! Nag-unsa man ka diha! Na dito kay Watay bugas! Ilabot pa ka ng wala gupot lang sa yan. mga nasod nga pilapil ka paim na! Tilit na mabuso ka na imong practice! Gubat ba Ito na mo dito! abot diri? Pilapil pa ka ng gubat no! Ay, lagi Lagi na palit bugas! nag-andam na ko Ito lang. na! Guparan na ka karon! Andam na ko. Ito na ito! Trabaho na ko karon. Nagkuta ko ha! Gutom na naman Nadala ako! na ako ang kwan. Sige. Mga bata Sige. upay kaon! Lagi-lagi. Pilapil pa ka ng gubat! Bato na lagi ko. Andam na ko. Sige na. Go! Ito na ko. A few moments later.